Psalm chapter 90 Mga awit chapter 90 At kung napapansin po ninyo mga kapatid, mga kaibigan tayo po ay nagsisiris on the doctrine of God. Nung mga nakaraang linggo ay ating tinalakay ang omniscience of God. Tinalakay din natin ang incomparability of God. Our God is incomparable. Our God is independent. He doesn't need anybody and anything for His sustenance because everything comes from Him. At ngayong umagang ito ay pag-aralan po natin ang eternality of God. Ang ating Diyos ay walang hanggan. From everlasting to everlasting, our God is God. Psalm chapter 90, and this is the oldest psalm of the Bible because this was written by Moses, the servant of God. Ito po ang sinabi sa heading ng Psalm chapter 90. Ang sabi po dito, Panginoon, ikaw ay naging aming tahanang dako sa lahat ng salinlahi. Bago nilikha ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan, ikaw ay Diyos mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Iyong ibinabalik ang tao sa alabok at iyong sinasabi, bumalik kayo, kayong mga anak ng mga tao sapagkat ang isang libong taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang kapag ito'y nakalipas o gaya ng isang gabing pagbabantay. Iyong dinadala sila na parang baha, sila'y nakatulog, kinaumagahan ay parang damo na tumutubo. Sa umaga, ito'y nananariwa at lumalago, sa hapon, ito'y nalalanta at natutuyo, sapagkat ang iyong galit ang sa amin ay tumupok at sa pamamagitan ng iyong galit kami ay nabagabag. Inilagay mo ang aming kasamaan sa iyong harapan, liwanag sa liwanag ng iyong mukha ang lihim naming kasalanan. Sapagkat sa ilalim ng iyong puot, lahat ng aming araw ay lumilipas, nagaya ng buntong hininga. Ang aming mga taon ay nagwawakas, ang mga taon ng aming buhay ay pitumpung taon o kung malakas kami ay walumpung taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Ang mga ito ay madaling lumipas at kami ay nawawala. Sinong nakakaalam ng kapangyarihan ng galit mo at ng iyong galit ayon sa pagkatakot na marapat sa iyo? Kaya turuan mo kami na bilangin ang aming mga araw upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. Manumbalik ka, O Panginoon, hanggang kailan pa sa iyong mga lingkod ay mahabag ka. Busugin mo kami sa umaga ng iyong tapat na pagmamahal upang kami ay magalak at matuwa sa lahat ng aming mga araw. Kami ay iyong pasayahin ayon sa dami ng mga araw ng iyong pagpapahirap sa amin at kasindami ng mga taon na ang kasamaan nakita namin. Mahayag nawa ang gawa mo sa iyong mga lingkod at ang kaluwalhatian mo sa kanilang mga anak. Sumaamin nawa ang biyaya ng Panginoon naming Diyos at iyong itatag sa amin ang gawa ng aming mga kamay. Oo, itatag mo ang gawa ng aming mga kamay. May the Lord bless the reading and hearing of His word. At gaya ng sinabi ko, mga kapatid, mga kaibigan kanina, ang Psalm chapter 90 ay sinulat po ni Moses, the man of God, ang tao ng Diyos. And this would make Psalm chapter 90 as the oldest of the 150 Psalms in the book of Psalms. Ang konteksto po nito, mga kapatid, mga kaibigan, ay sinulat po ni Moses nung malapit ng magwakas ang apat na pung taon ng kanilang paglalakbay doon sa ilang tungo sa lupang pangako. At ito din po ay sinulat ni Moses noong malapit na po siyang mamatay. At kung pansinin po natin ang laman ng pangungusap ni Moses, kinakausap niya ang Diyos. Patungkol sa ano? Kinakausap niya ang Diyos patungkol sa katangian ng Diyos. Moses was talking about the Lord's divine attributes. At hindi lamang ang katangian ng Diyos ang sinusumbong ni Moses sa Diyos, kundi ang kahinaan din ng tao at ang pangangailangan ng tao sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. And it gives us an idea, mga kapatid, mga kaibigan patungkol sa panalangin. What is prayer? It is also a matter of expressing God's divine attributes. Sa ating pananalangin, pinupuri natin ang Diyos, tinataas natin ang Diyos sa kaniyang mga katangian, sa kaniyang kaluwalhatian. Ang pananalangin din po ay ang pagpapahayag ng ating kahinaan at ng ating kasalanan sa kaniyang harapan. 'Yun po ang dinemonstrate sa atin sa panalangin ni Moses sa Psalm chapter 90. Now, meron pong dalawang bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Una, the eternality of God. Our God is eternal. The eternality of God. Pangalawa, the mortality of man. Ang ating buhay, ang tao ay may hangganan, ang tao ay magwawakas. Tayo po muna ay manalangin at nawa po ay buksan ng ating Panginoon ang ating puso at isipan upang maunawaan natin ang kaniyang mga salita. Let us pray. O Lord, it is our delight to exalt your attributes it is our delight oh god to fix our eyes on you your greatness your majesty and this morning we will be talking about your eternality and we know oh god that your eternality and all the other attributes of god are not reckoned by mere human logic and mere human mind Gayon pa o aming Panginoon, nawa po ay ipatikim ninyo sa amin, even the foretaste of your glory and majesty, na matutunghaya namin sa inyong pagbalik, o aming Panginoon. Tulungan ninyo kami as we exalt, as we behold your glory and majesty, naway makita din namin ang aming kahinaan at ang aming dependence sa inyo, naway kami ay mapagpakumbaba sa katotohanan na kami ay may hangganan dito sa mundo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The, the eternality of God. Ang ating Diyos ay eternal. Walang hangganan po ang ating Panginoon. Yun ang sinasabi, yun ang bungad sa Psalm chapter 90. Please turn to verses 1, 2, and 3. Psalm chapter 90 verses 1, 2, and 3. Our God is eternal. Walang hanggan ang ating Panginoon. Ang sabi po dito sa Psalm chapter 90 verses 1, 2, and 3, Panginoon, Ikaw ang naging aming tahanang dako sa lahat ng salinlahi. Bago nilikha ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan, Ikaw ay Diyos mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. From everlasting to everlasting, our God is God. From everlasting to everlasting, you are God. At ganito din ang sentimiento ni Isaiah. Sa Isaiah chapter 57 verse 15. Sinasabi ni Isaiah chapter 57 verse 15, Our God is eternal. At namangha si Isaiah nung nakita niya ang eternality ng ating Panginoon. Verse 15, Sapagkat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumatahan sa walang hanggan na ang pangalan ay banal This cannot be said of anybody mga kapatid mga kaibigan ang ating Panginoon ay tumatahan sa walang hanggan Deuteronomy chapter 33 verse 27 This is the language of the scriptures Deuteronomy chapter 33 verse 27 ito po ang pangungusap ng salita ng Panginoon. Deuteronomy chapter 33 verse 27. Ang sabi po dito, ang walang hanggang Diyos ay isang kanlungan at sa ibabay ang walang hanggang mga bisig at kaniyang palalayasin ang kaaway sa harapan mo at sinabi, puksain. And the same sentiment is also found in Psalm chapter 93. Malapit lang sa teksto natin mga kapatid, mga kaibigan. Psalm chapter 93 verse 2. Ang trono mo'y natatag noong una. Ikaw ay mula sa walang pasimula. There is what we call eternity past. Sinasabi ng salita ng Panginoon, God is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Pero sinasabi din ng salita ng Panginoon, ang Diyos ay walang pasimula at walang hanggan. From everlasting to everlasting, you are God. Now, napaka-opposite po niyan sa simenteryo kung pupunta ka doon. Kasi meron pong malinaw na bar. For example, ipinanganak 1946, namatay 2005. Meron pong simula, merong hangganan ang tao. Pero ang Diyos, from everlasting to everlasting, our God is God. At kung ang ating Diyos ay eternal, ibig sabihin, He is infinite in, in matters of time and space. In matters of time and space, our God is infinite. Ang ating Panginoon ay nasa lahat ng salin lahi. In matters of space, ang ating Panginoon ay nasa lahat ng dako. Nandito siya sa Cavite, nandyan din siya sa Mindanao, nandyan ang Panginoon sa buong mundo, sa buong universo how different our God is from us. At ang ibig sabihin ng eternality of God. Bago pa nagkaroon ng beginning, sa Genesis chapter 1 verse 1, In the beginning, God created the heavens and the earth. Bago pa nagkaroon ng beginning, ang Diyos ay nandyan na. Walang umpisa ang ating Panginoon. No beginning and no end. At katulad ng sinasabi ko, ang Diyos lamang ang merong ganoong katangian. 1 Timothy chapter 6 verse 16. Ang Diyos po ay walang katulad. 1 Timothy chapter 6 verse 16. At ang sabi po dito, siya lamang, now take note of the word lamang, siya lamang ang walang kamatayan na naninirahan sa liwanag na di malapitan, na hindi nakita ng sino mang tao o makikita man sumakanya nawa ang karangalan at kap at paghaharing walang hanggan. Amen. Now, we are confined in time. Ang ating mundo, ang ating buhay ay confined in time. Pero ang ating Panginoon is outside time. While God is eternal, though he is outside the realm of time, he involves himself with time. At kahit ang Panginoon ay kumikilos at nag-ooperate in time, He is not at all affected by time. Hindi apiktado ang Panginoon sa panahon, sa oras, at hindi, na, hindi nire ng Panginoon. Hindi tinitingnan ng Diyos ang time kagaya ng ating pagtingin sa ating oras. We measure our time in terms of seconds, minute, hour, or even day, or even week. Ang ating Diyos ay hindi po siya confined to the limitations of time mga kapatid, mga kaibigan. Ang ibig sabihin nito, sa ating Panginoon wala pong past, wala pong future. Ang ating Panginoon always today, always present tense. There is this eternal today. Sa ating Panginoon walang yesterday, walang tomorrow, but an everlasting present. Hindi nagsasalita ang Panginoon about yesterday unless He is talking to us. Siyempre, kung mangungusap ang Panginoon sa atin, ay i-remind niya sa atin ang yesterday. That's the perspective of man. There is yesterday. God talks about yesterday when He talks to us, when He declares His message to us. But our God inhabits eternity. Ang trono ng Panginoon ay mula sa walang hanggan at naninirahan siya sa walang hanggan. Now it is critical my dear friends, my dear brothers and sisters in the Lord, that you will have conception of this eternal God as revealed in the Bible. Kahit ang ating Diyos ay kumikilos at nag-ooperate in time, he is not confined and restricted to time sapagkat ang Diyos ay naninirahan sa walang hanggan. Now, anong implikasyon nito sa ating panalangin? Minsan kasi inaakusa natin ang Panginoon na late or delay sa pagtugon ng ating panalangin. Sapagkat sinusukat natin ang Diyos sa ating schedule, sa ating timetable. O oh Lord, meron akong deadline. Nawa po ay matugunan kaagad ang aking pangangailangan. Kailangan ko na po ito. Now, yun ang isyo ni Mary at saka ni Martha, mga kapatid ni Lazarus. Ang sabi nila sa Panginoon, Lord, kung nandito lang kayo in time, hindi sana mamatay ang aming kapatid na si Lazarus pero kahit ang Panginoon ay parang delay according to our reckoning ang ating Diyos is always on time walang late walang delay there is no delay with God mga kapatid mga kaibigan ang apparent de delay ng ating Panginoon yung parang late ang ating Panginoon hindi yan denial maraming mga Christians na kung sa bisaya paapurado mubaga uh, iniisip nila na ang Panginoon dinidinay ng Panginoon ang kanilang panalangin sapagkat matagal na silang nanalangin bakit hanggang ngayon ay hindi pa tinutugunan ng ating Panginoon no my dear friends you have to repent of that sin pinaparatangan mo ang ating Panginoon our god does not operate according to our schedule we have to remember that our god doesn't operate according to our timetable according to our 12 month calendar ang ating Panginoon ay hindi po siya napapanic at hindi siya napipuwersa na kumilos upang ibit ang deadline. Tayo po iyon. At ang reputasyon ng ating Panginoon ay hindi po at stake dahil hindi siya tumutugon sa ating panalangin by what we call in a timely manner. Ang ating Panginoon po ay hindi po makupad sa kaniyang pagtupad sa kanyang pangako because His time is not our time. Our God is eternal. He is not bound by our schedules. And He knows what is best for us. Please turn to 2 Peter chapter 3, verse 8. 2 Peter chapter 3, verse 8. Malinaw po. Ang sabi ng, ni Apostle Peter kasi may mga taong nagsasabing, uh, Nasaan na ba yung sinasabing babalik ang Panginoon? Parang matagal na yung sinasabing babalik ang Panginoon eh. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa bumalik ang Panginoon? 2 Peter chapter 3 verse uh, 7. Ngunit sa pamamagitan ng gayon ding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iningatan para sa apoy na inilalaan sa araw ng paghuhukom at sa paglipol sa masasamang tao so balit sabi ni Peter, huwag ninyong kaliligtaan ang katotohanan ito, mga minamahal. Ang isang araw sa Panginoon ay tulad ng sanlibong taon. At ang sanlibong taon ay tulad ng isang araw. Verse 9, hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Nagaya ng kabagalang itinuturing ng iba, kundi matiaga sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. So you see, may mga nagsasabing, nasaan na yung second coming of the Lord Jesus Christ? Ah, mabagal. Hindi na yan mangyayari, hindi na yan totoo. Oh, my dear friends, ang Panginoon ay hindi po mabagal sa kanyang pangako. Kung sinasabi ng Biblia that God returns as a thief in the night, well, He will return as a thief in the night na kung umabot ng dalawang libong taon simula nung panahon ng ating Panginoong Heso Kristo kung 2,000 years ago ay sinasabi ng Biblia malapit ng pagbalik ng Panginoon e mas lalo ngayon wag nating paratangan ng ating Panginoon ang timetable ng ating Panginoon ang kalendar ng ating Panginoon ay hindi gaya ng ating pagunawa mga kapatid, mga kaibigan because He is eternal our God is eternal at sinabi naman po ang dahilan kung bakit hindi pa bumabalik ang ating Panginoon because He is giving people the chance to repent of their sins. God delights in mercy and He is giving people the chance to return to Him. At God could, could have killed you last week. God could have killed you yesterday. God could have put an end to your life. Pero ang timetable ng Panginoon na hindi mo timetable, Moment by moment, habang tayo ay buhay, ay ating i-google ito upang makilala natin ang ating Panginoon. Now, according to verse 2 ng Psalm chapter 90, in our text, ang sabi dito, ang ating Panginoon ang nagtatag ng sanlibutan from everlasting to everlasting. Our God is God. There used to be nothing, but in eternity past, And sometime in the beginning, God created the heavens and the earth. Hindi po nalikha ang ating mundo by random evolutionary forces. No. The Bible simply declares, In the beginning, God created the heavens and the earth. Unapologetic. Unapologetic. Hindi humihingi ng paumanhin ang salita ng Panginoon. It simply confronts us about the existence of God about the reality of God in God if there is no God then there is no beginning the beginning only relates when he started creating but before creation God was already there our God is the uncreated creator yun ang sinabi ng isang theologian Our God is the uncreated creator. Ang Diyos ay may buhay sa kaniyang sarili at siya ang may kapangyarihang magbigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Hindi po umaasa ang Panginoon sa kanino man. Siya ang buhay mismo. Now, ano po ang implikasyon nito, mga kapatid, mga kaibigan? Ang ating Panginoon ang nagsusustain ng ating human existence verse 1. Psalm chapter 90, verse 1. Please turn there once again. Ang ating Panginoon ang nagsusustain ng ating existence. Panginoon, ikaw ang naging aming tahanang dako sa lahat ng salinlahi. At ang pinakakonteksto nito kay Moses ay ang 40 years na kanilang paglalakbay sa ilang. 40 years under the guidance and protection of God na inexpress ng Panginoon cloud by day and pillar of fire by night at kinilala ni Moses that God is the desirable dwelling place that all humanity needs whether knowingly or unknowingly kaibigan kinakausap ka ng salita ng Panginoon ngayon saan galing ang hininga mo saan galing ang kalakasan mo You do not acknowledge God. You do not recognize God in your life. Whether you acknowledge it or not, you depend your daily existence on God's sustaining grace alone. Kapatid, kaibigan, and thanklessness. At hindi pagpapasalamat at ang hindi pagkilala sa Panginoon ay isa sa batayan ng paghahatol ng Diyos sa araw ng paghahatol. Ang ibig sabihin nito, wala na pong iba kundi ang Diyos lamang. Sapagkat ang Diyos ay eternal, sapagkat siya lamang ang eternal, siya lamang ang kayang magbigay ng eternal life sa sino mang manampalataya sa Kanya. I give them eternal life, and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. For God so loved the world, that he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life that is the good news mga kapatid mga kaibigan this eternal god alone can give us eternal life ang, ang good works mo wala kang magagawa upang kitain ang buhay na walang hanggan ang kabutihan mo ang katuwiran mo ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Huwag kang tumingin sa sarili mo. Ilipat mo ang iyong pananampalataya sa eternal God na nagsugo ng kaniyang bugtong na anak na si Hesus Kristo na dinescribe din sa Biblia, nagaling sa eternity in the book of Micah, from everlasting. Ang Diyos lamang ang tingnan mo kaibigan upang magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. That's the first point, the eternality of God. But then comes the second point, the mortality of man. And this is very humbling, mga kapatid, mga kaibigan. Ang ating buhay ay merong hangganan. Bakit merong hangganan ang ating buhay? Sapagkat ang Diyos ang disposer of life. Ulitin ko, ang ating Panginoon ang nagdi-dispose sa ating buhay. Siya po ang humuhugot, tama ba yung Tagalog ko, bumubunot sa plug ng ating buhay. May mga laptop kasi na dextrose, katulad ng laptop ko, dextrose. So kapag ma, pag mabunot mula sa plug, pak, ah, turned off ka agad. Ang Panginoon ang nagdi-dispose ng ating buhay. Siya ang nagbibigay, siya din ang bumabawi. Anong sinasabi sa verse 3 ng Psalm chapter 90? 3 hanggang sa 10 iyong ibinabalik ang tao sa alabok at iyong sinasabi bumalik kayo kayong mga anak ng mga tao sapagkat ang isang libong taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang kapag ito'y nakalipas o gaya ng isang gabing pagbabantay iyong dinadala sila na parang baha Sila'y nakatulog, kinaumagahan ay parang damo na tumutubo. Sa umaga, ito'y nananariwa at lumalago. Sa hapon, ito'y nalalanta at natutuyo. Sapagkat ang iyong galit ang sa amin ay tumupok. At sa pamamagitan ng iyong galit, kami ay nabagabag. Inilagay mo ang aming kasamaan sa inyong harapan. Sa liwanag ng iyong mukha, ang lihim naming kasalanan. Sapagkat sa ilalim ng iyong puot, lahat ng aming araw ay lumilipas, na gaya ng buntong hininga. Ang aming mga taon ay nagwawakas, ang mga taon ng aming buhay ay pitumpung taon, o kung malakas kami ay walumpung taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang, ang mga ito ay madaling lumipas at kami ay nawawala. Ang termination ng ating buhay mga kapatid mga kaibigan. Ang pagwakas ng ating buhay ay nasa kamay lang ng ating Panginoon. Our God is the one who assigns the length of our days. Hindi po tayo ang nag-aassign sa haba ng ating buhay. Ang Diyos po ang nag-assign sa length ng ating buhay. And you know what, mga kapatid, mga kaibigan, ito ang katotohanan. Hindi lamang po giver of life ang ating Panginoon. God is not only the God of life. God is also the God of death. Ang ating Diyos ay Diyos din sa kamatayan. Uh, He gave us life in this world. Having brought us to this world, ang Panginoon ang may tanging karapatan upang i-determine kung hanggang kailan o gaano tayo kahaba na mamumuhay dito sa mundo. Well, from, from the human perspective, marami naman pong mga factors na dahilan ng ating kamatayan. Merong tinatawag na accident. Katulad ng pinsan ko na niligtas niya ang kaniyang anak dahil na nalunod sa dagat. Tama ba ang Tagalog ko? nalunod sa dagat niligtas niya tapos in his effort to save his son siya din ay nawala at dalawang buhay ang nawala sa isang okasyon and it was really painful for us so despite having been healthy or despite being healthy ay ang accident po ay maring isang factor sa pagwakas ng ating buhay Uh, meron ding tinatawag na lifestyle na hindi po healthy. Palaging kumakain ng taba ng baboy, palaging kumakain ng tusino, ng preservatives. At palaging uh, umiinom at nagyoyosi, naninigarilyo. So, uh, isang factor din yan. Isang factor na ang ating buhay ay magwawakas. Pero alam po natin, mga kapatid, mga kaibigan, ano ba ang ultimate reason kung bakit may hangganan ang ating buhay dito sa mundo? Ang ultimate reason kung bakit may hangganan ang ating buhay dito sa mundo it is because God determines the length of our life. Ang ating Panginoon ang nagdispose ng buhay natin dito sa mundo. We die. Namamatay tayo because ang sinabi po sa verse 3 ng ating teksto, Psalm chapter 90 verse 3. Namamatay tayo sapagkat, according to verse 3, iyong ibinabalik ang tao sa alabok at iyong sinasabi, bumalik kayo, kayong mga anak ng tao. We die because God says in verse 3 na sinasabi ng Panginoon, Oops, it's now time for you to return to the dust. God is the sovereign disposer of life mga kapatid, mga kaibigan na anong implikasyon nito sa ating buhay dito sa mundo kung papaano tayo mamuhay you do not have to be sick you do not have to be ill in order to die you do not have to die for any unknown, uh, for any known reason may mga pagkakataon na ang Panginoon ay namamatay suddenly suddenly. Umaga, hindi natin iniisip ang kamatayan, parang biglaan na lang. Kaya nga sinasabi sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1, Remember now your Creator in the days of your youth. Ang katotohanan, mga kapatid, mga kaibigan, is that moment by moment, every single moment, ang nagsusustain lamang sa atin ay ang awa at biyaya ng Diyos. Kung magdesisyon ng Panginoon na bunuti na niya ang plug ng ating buhay. Kung ang Diyos ay magsasabing, return to the dust. That will happen. Kahit tayo ay magsusumikap na mabuhay pa at ma-extend ang ating buhay. At binasa natin kanina mula sa verses 5 hanggang sa verse 11. Kailangang makita natin na ang Diyos ay hindi po parang cosmic tyrant na Uh, out of caprice lang or out of whimsicality na tripping-tripping lang ng Panginoon na wawakasan niya ang ating buhay. No, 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 no. Ang sinabi ng verse 7 and verse 8, malinaw naman po. Ang ating kamatayan ay merong kaugnayan sa ating kasalanan. For the wages of sin is death. Bakit nagwawakas ang ating buhay dito sa mundo? Sapagkat meron tayong kasalanan. And it goes back to the Garden of Eden. Sinabi ng Panginoon sa una nating mga magulang, If you will eat of this tree, you will certainly die. Well, hindi naman po literal na namatay sila kaagad, pero yung death cell ay pumasok na sa kanilang katawan. At kahit umabot pa sila ng 900 years plus ang buhay nila sa book of Genesis, namatay pa rin sila. The moment that we are born in this world, Kumbaga, sinasabi nating uh, a boy is now growing up. That's true. Pero pwede din nating sabihing a boy is now starting to die because the moment that we begin to have life, that is also the moment that we begin to die at the same time. All humanity has become subject to death. 'Yun ang malinaw na sinasabi sa Romans 5:12. Bakit sapagkat ang kamatayan ay pumasok sa sanlibutan dahil sa kasalanan ng ating unang magulang na si Adam at saka si Eve wala sana ang kamatayan eh, hindi pwedeng sabihin ang kamatayan is just part of life no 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 it was not the, it was not originally part of life death was an intrusion to life na binigay ng Panginoon as a consequence of sin for the wages of sin is death death is an intrusion to God's order na dumako tayo sa mga aplikasyon mga kapatid, mga kaibigan unang una hindi dapat mag-presume tayo sa ating future maraming mga taong nag-presume eh. ah, iniisip nila na ah, matagal pa akong mamatay namumuhay sila each day sa kanilang buhay na parabang non-stop ang kanilang buhay at hindi pwedeng maputol kaagad pero ang Biblia nagsasabi that our life is short. Marami pong metaphor na binibigay ang Psalm chapter 90. Uh, hindi po natin isa-isahin basahin kasi mahaba ang chapter pero ang unang metaphor na binigay dito isang buhay daw natin ay parang damo. Sariwa sa umaga pero sa hapon nanunuyo. Pangalawang metaphor na nandito ang buhay daw natin ay parang ha, 'yun. Parang buntong hininga lamang. Now, kung mabubuhay ka ng 100 years dito sa lupa, 100 years is just a drop in the bucket kung i-compare natin sa eternity, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya kahit mansyon ang tirahan mo dito sa mundo, inangkin mo ang buong mundo, pero ang eternidad mo ay walang hanggang kapahamakan. Sinabi ng ating Panginoon, What profit is it for a man to gain the whole world and lose his own soul? So, kaya nakailangan maunawaan natin that our God has no beginning. Hindi natin pwedeng ehelin tulad ang Panginoon ng anumang bagay. Psalm, uh, Isaiah chapter 40 verse 18, sinasabing, To whom will you liken God? Eh, ang Diyos ay walang umpisa. Ilalayke natin sa isang imahe, sa isang larawan na merong umpisa. Dahil merong naglikha nito, ang ating Diyos ay ay hindi pwedeng i-liken or ikumpara or ihal, ihalin ihalintulad sa mga bagay na merong umpisa. Wala pong bagay na pwedeng mag-represent sa ating Panginoon. Huwag nating ispend ang ating buhay dito sa mundo na para bang non-stop ang ating buhay. Parang walang hangganan, walang kinabukasan. Uh, tingnan mo yung parable of the rich fool, yung kwento ng ating Panginoon sa Luke chapter 12. Uh, ilang taon po siyang naglilabor, nagpapagal, nagpundar sa kaniyang mga ani hanggang sa nakapag-decide siya na gibain ang mga maliliit na kamalig at magpatayo ng malaking kamalig at sasabihin niya sa kaniyang sarili, marami ka ng pagkain na naimbak sa loob ng maraming taon. You see, maraming taon. Kumain ka, magsaya ka at uminom ka. Anong sinabi ng ating Panginoon Hangal? Ngayong gabi, kukunin ko ang buhay mo. Sinong makikinabang sa pinagpaguran mo sa loob ng maraming taon? You see the foolishness of man? And James chapter 4 verse 13 to 17, merong mga taong nagsasalita ng patapos. Sige, pumunta tayo sa ganitong bahay. Tayo ay mga bayan, tayo ay mga ngalakal at tayo ay kikita sa loob ng isang taon. Ang sabi ng Biblia, you do not even know what will happen tomorrow. Hindi natin pwedeng i-presume ang ating kinabukasan kaibigan. Pangalawa, ang ating buhay ay numbered at ang bilang ng ating buhay ay in terms of days. 'Yun ang sinabi ni Moses sa Psalm chapter 90 verse 12. Anong sinabi dito sa chapter 90 verse 12? Kaya turuan mo kami na bilangin ang aming mga araw. Hindi po sinabing kaya turuan mo kami na bilangin ang aming mga taon. No, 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 araw upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. Ang pagbilang natin sa ating araw o mga araw na ma maiksi ay isang paraan upang tayo ay magkaroon ng karunungan and wisdom sa ating pamumuhay dito sa mundo. Now, honest to goodness realization kasi mayroong sinasabing ang buhay daw natin ay 70 or 80 kung malakas tayo Now, kinakausap ko rin, practically ngayon, ang mga 40 years old, ups, kasama na ako doon. Ang mga 50 years old, ano, pagpatuloy pa natin. 60 years old, aha, medyo malapit na. Medyo malapit na. Kahit umabot pa tayo ng 100, medyo malapit na rin, mga kapatid, mga kaibigan. Death is certain. At ang sinasabi ng Hebrews chapter 9 verse 27, As it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Kaya simula po ngayon, nawa po ay turuan tayo ng Panginoon na bilangin ang ating mga araw. At papaano natin ispend ang ating mga araw in wisdom. Ispend natin ito upang makilala natin ang ating Panginoon. Upang makapaghanda tayo sa eternidad. Let us start counting our days. And how do we count our days? We count our days by making them count for God. Gamitin natin ang ating mga araw in order to prepare for eternity. Ito dapat ang ating prioridad sa buhay. Ano ang ating prioridad? Right relationship with God sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus Kristo. When we number our days, we exhibit wisdom. And let us spend our days in order to be reconciled to God. Magkaroon ng relationship sa ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus Kristo. Finally, kailangan nating lumapit sa Panginoon para sa kanyang biyaya at pabor. Yun ang sinabi sa verses 14 to 17. Nakiusap si Moses sa Panginoon. Ipinagkatiwala niya ang kanyang buhay sa pabor ng ating Diyos because outside the living God there is only futility and frustration no meaning and no purpose at all the good news mga kapatid mga kaibigan is that sa ating Panginoong Hesus Kristo we have a sure abiding presence of God there is reconciliation to God through Jesus Christ our Lord 2 Corinthians chapter 5 verse 18 God through Jesus Christ is reconciling the world to himself ang tanong dito kaibigan kilala mo na ba talaga ang ating Panginoong Hesus Kristo kilala mo na ba ang ating Panginoong Hesus Kristo don't be delusional ang kasalanan ay nagpapadelusional sa atin inaakala natin na tayo ay eternal walang wakas but the bible says as it is appointed for man to die once And after that to face judgment, inaakala natin na kaya nating kitain ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating sariling lakad. But the Bible says, not by works so that no one can boast. It is only by grace. There is a way that seems right for a man, but its end is destruction. Ang tao po ay delusional. Sino ang may kapangyarihang magbigay sa atin ng eternal life? Sino ang nangungusap sa John chapter 10 verse 28? I give them eternal life, and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. Now, bago ka mapagkalooban ng buhay na walang hanggan, kinahanglang kailangan, kinahanglan sa Bisaya, kailangan ikaw ay maging tupa ng ating Panginoong Heso Kristo. Kailangan ikaw ay makonverted to Christ. Kailangan ikaw ay ma makakilala sa ating Panginoon bilang tanging Diyos at tagapagligtas. Hindi mo kayang akyatin ang kaluwalhatian ng Diyos. Maaangkin mo ang kaluwalhatian ng Diyos kung ikaw ay dumaan sa ating Panginoong Hesus Kristo. I am the way the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Now, para sa mga kapatiran sa iglesia. Ang ating buhay dito sa mundo ay maiksi. Maiksi lamang very short. Let us count our days by making them count for our Lord and Master Jesus Christ. Let's serve Him with joy and gladness, and let us offer unto Him our time, our talent, and our treasure for His glory and honor. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa umagang ito sa inyong minsahi. At hinihiling po namin ang bunga nito at ang conviction na ang aming buhay ay mortal, may hangganan. Kailangang i-prioritize namin ang tunay na pagkakakilanlan sa inyo sa pamamagitan ng aming Panginoong Heso Kristo. Right relationship with you through the Lord Jesus Christ. By His blood, all of our sins can be forgiven. Through Jesus Christ alone, by His blood and righteousness, we can be accepted before God. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.